Bakit sila? Uy, pare! Ranay, tagay! Sige, kamulaan di nak nakainom. Paslane ako. Kadaligad la! Biskat lang mga sak, pare! Hindi na naliwat. Tasit pulutan, chicherya lang. Mapdos pagod tati. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Uy, pare! Di mo kanay, pare! Di ba kay? Di nak nakainom yan, ha? Nga nawer, martihan ni mula ka dan una. Sige balik kay, di rin nak nakainom. Makalik ka na eh. Wala sige parihinay. Pero Julius, nalala ito ang kuya kasipata nga ni. Tapos ang ipaso nga ito paksiw. Ayun, nalatasan. Adobo nga, baboy. Pare, ay na drink, tagay. Ay, na, bumalik ka! Di ba pare, nasa ring ka, mauli ka na? Tapos nasa ring ka, di ka na mainom. Pare, kaya sa materi aking paringani nga, nainom ka nga. Pagiging natin dan una nga, alat sumsuman si Charya nga. Sige ba nga, kanyani nga, parang niya ito sumsama. Mga ras, mga krispikata, mga lechon, mga humpa, mga beef stick. Kasi nga nagbinawa kaya, para na bumalik, para ito nagdadabahan ito. Gagabahan ito. Bakit sila?